Hello mga kajali, yan po for this video. Ayan po, so punta tayo ngayon sa Bagbag Beach plus Little Batanes ng Swal. Okay, so samahan niyo po ako at mag-enjoy. Thank you! Ayan po, so bago po na ang lahat, intro po muna tayo. Ayan po mga kajal, pasok na po tayo ng Bagbag Beach. Ayan po, so kailangan lang po doon nating maglakad para makarating ng Little Batanes dito sa Swal. Ayan na mga kajali! Ayun na po sila. So, nangunguna ng mga tropa pics natin. Ayun na po sila. Here in heaven. Ayan, sa paradise tayo. Okay. Here we go. Diyan kami paakyat papuntang Batanes, Pangasinan. Okay, so aakyat na po kami dyan. Maya-maya siya. Magpapahinga pa kami. Thank you.